Araw sa ating lahat. Nandito na naman tayo sa channel ko. Ito ang nylon string para sa pumunta ako ngayon sa dagat, manghuli ng isda o ibis sa Bisaya, yung maliit na isda, pangkilaw. Titingnan nyo kung paano gawin tong bingwit na ito sa Bisaya. Bingwit, ano yan sa Tagalog? Pasol, mamamasol ng isda doon, yung mga maliit na isda sa aming dagat dyan. Okay, tingnan nyo kung paano gawin. I-share ko sa inyo kung paano gawin para matuto kayo. Okay, ito ang nylon string. Ito ang taga, yung ano yan sa taga ka, sa Tagalog yung tikba, ano pa yan sa Tagalog yung sa Bisaya tikbason, taga yan sa ano ito yung para sa bingwit. Anong pangalan nito sa inyo? Kita nyo, kayo lang mag pangalan nito kung ano sa inyo yung ilagay sa dulo ng nylon, ditong sa string ng nylon string sa dulo ilagay, parang makahuli ng isda. Terus putulin natin. Okay, putulin natin 2 metros. So, ito na. Pastilan. Okay, dito na. Ilagay natin dyan. Okay, ito na. Ang lagyan natin ng sa Bisaya pataga. Ano sa taga? Nawa man sila. Lagbong. Nawa mag-isa. Na. Okay. Ito na. Ilagay natin may butas ata dito, hindi masyado mahirapan tayo magawa nito, hindi katulad sa noon na walang butas. Ito na, tingnan no niyo, ganyan yun to. Okay, yan o, ganyan ano dito, yan ikot-ikot, then ikot-ikot. Okay, nilagay dito sa may butas nito. Ito, ikot-ikot. Saan ba? Ito. At birahin. Ano Tagalog sa birahin? Tama na. Kita nyo? Hindi na yan matanggal. Putulay ng gunting o scissor. Okay, dito na. Ready na. Kumuha tayo ng bambo dyan para dan sa dulo, parang ganyan. Okay, nandito tayo sa bambuhan o yung tambo o bambo. Anong Tagalog sa bambo? Tambo ba? Okay, ito ang tambo para sa ating bingwit. Okay, lagyan ng bingwit. Okay, dito tayo maghanap tayo ng maliit. Okay, ito daming maliit. Ito, dito tayo kunin natin yan. Magkuha tayo ng bambo. Ito maliit ito. Ito na. Ito. Okay, ito. Ito ng bambo. Maliit. Ito. Ito. Bingwit na tayo ngayon. Okay. Tama na to. Okay, tingnan nyo. Ito. Bambo to mga kaibigan. Mga guwaps. Nandito na tayo. Mayroon akong pang bingwit. Yung bambo, yung maliit na bambo, ilagyan natin ng nylon. Parang ganyan, parang ganituhin natin. Lagyan natin ng nylon to ang sa dulo dito ilagay natin. Ito na ang nylon natin, may sa Tagalog tong yung taga hook. May dito. May hook dito sa dulo ng nylon. May taga sa Bisaya. Ano pa yan sa pang bingwit? Hindi ko
ko alam kung anong taga pa yun sa ano. Ilagay natin ang sa dulo ang ano, itong nylon. Ito ilagay natin to dito. Parang ready na tayo pumunta sa dagat ngayon. Tingnan nyo kung anong makuha nito. Baka iho. Ito, joke lang Okay, dito. Ilagay natin to sa dulo. Ito sa dulo. Sa dulo ng bambo. Okay. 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 Ready na. Ready na tayo. Pupunta na tayo ngayon. Sundan mo ako ngayon mga kaibigan. Punta tayo sa dagat ngayon. Okay na. Nandito na. Tapos na. Okay. Meron na. Kita nyo? Sa dulo. Ito ang okay. Ito. Ito sa dulo. Ito ang sa isda dyan. Ganyan. Sa dagat. Okay. Tingnan nyo. Okay. Punta na ko dagat. Sama kayo sa akin. Dito tayo sa pang. Anong pangalan sa inyo? Clip. Yung clip. Maliit na clip. Okay. Dito tayo dadaan Ay. Paano to? Dagat namin dito sa Bohol. Sa Loon. Hindi masyadong malaki ang dagat ngayon tingnan nyo. Hindi tayo kapamingwit dito. Kasi hindi malaki ang dagat. Sana mga ano lang kayo manginhas sa Bisaya. Okay. Tingnan natin kung may mahuli ba tayo. Ayun. Kahit maliit ang dagat. Okay. Manguha muna tayo ng pain. Ano yung pain sa Tagalog? Paon sa Bisaya. Pain ata yan. Okay. Dito tayo sa umuso. Umuso tayo dito. Magkuha ng pain. Laway-laway. Kung sino yung taga Bohol yan, kilala mo yung laway-laway. Saan ditong laway-laway? Mayroon pa bang laway-laway dito? Yung pangpain namin ng bingwit. Okay mga kaibigan, tingnan nyo kung ano yung laway-laway. Teka, kunin ko pa yan. Dili, kuha sa dili. Okay. Maghanap tayo ng laway-laway dito. Okay. Kamahulog to na. Okay, maghanap tayo ng laway-laway dito. Mga laway-laway. Wala, sihi. Ito. Ito, kita nyo. Ito ang laway-laway. Hindi, daw-daw yan. Hindi yan laway-laway, daw-daw. Okay, laway-laway. Saan ba kayo laway-laway? Pangpain. Pangpain ng bingwit. Laway-laway. Noon daming laway-laway, ngayon mahirapan na tayo hanap ng laway-laway. Saan ka na ba laway-laway ngayon? Dito. Maliit man. Ito ang laway-laway. Ito. Laway-laway ito. Pang pain ng bingwit. Ito. Ito pa. Ito. Kita nyo? Ito. Itong laway-laway. Pero maliit. Yung sana noon malaki. Wala lang malaki. Kasi kainin sa mga tao din Yung pang-ulam din ng laway-laway sa bawin. Sarap to sa bawin. Okay. Tingnan saang laway-laway. Puntahan natin ang mga laway-lawayan. Okay. Meron akong dalawa. Pwede na yan. Laway-laway dito. Ay, wala. Daw-daw to. Kilala nyo yung daw-daw? Okay, ito daw-daw. Yung mabinta to pag marami. Saan? Ito. Daw-daw to. Tagak. Na laglag. Ito ang sihi. Tambal kabuhi. Ito, sihi to.
Yan mapain kasi tigas yan ano, basagin. Hindi mabasag yan, basta-basta mabasag. Saka ito dito tayo ito daw to. Pag dami nito pwede na to lubihan, lagyan ng lubi. Daw to. Okay, ito noon yung malaki ang tubig dito kami sa kaibigan ko noon pumunta sa loob. Magsakay kami dito ng hindi pwede yun lakarin nito pag malaki ang tubig, pag malaki ang dagat. Dito kami magpwesto, sakay kami ng baroto o sakayan o maliit na boat, sakayan. Dito kami sa yan pwesto kami, yun ang pwesto namin noon. Daming ibis, basta daming mabingwit pag malaki ang tubig o dagat. Ngayon maliit, walang iwan ko kung may kakain ba sa ating bingwit. Dito ang exit exit para sa manginhas. Manginhas, anong manginhas yan sa Tagalog? Manginhas lang tayo pag hindi tayo makakuha ng bingwit kasi maliit ang dagat. Walang ibis pag maliit. Okay, dito tayo. Puntahan natin yan sa labas. Alaala namin noon. Dito kayo yung kaibigan ko, engineer na ngayon. Special mention sa kaibigan ko na si Engineer Joseph Swilyo. Dito kami noon magbingwit ng ibis. Okay, dito kami ni engineer. Ngayon hindi na marunong yan kasi lalong yumayaman na tayo sa hunasan. Yung hunasan na sa amin, yung yan bunsod yan, pangdagat yan, panghuli ng isda. Ito ang Sandingan Island. Dito kami pag maliit ang dagat, lumiit pa to masyado, lalong lumiliit pa, parang lupa tingnan, wala nang parang ang dagat wala na. Pero ngayon mayroon pa, hindi masyado hunas, hindi masyado maliit ang dagat ngayon. Okay, tingnan natin mamingwit dito kung mayroon bang makuha. Ito ang aming tatalunan noon. Dito kami maligo at doon sa dulo, doon kami umambak dyan patungong baba. Tagal na to noon pa, kung sinong nakaalala nito, yung matanda na ngayon, pero mayroon pa dito, mayroon pa yun, mayroon pa to. Okay, matandaan nyo kung sinong taga Bohol o taga dito sa amin. Ito ang aming tatalon-talunan noon. Okay, ito malinaw ang dagat nito at hindi yung clear ang dagat nito sa ibabaw. Ito, pag malaki ang tubig, pwede kayong tumalon dyan. Pag hindi malaki, huwag, kasi maubsok ang ulo mo. Okay, dito pwede din magpwesto dito. Pwesto din namin ito noon. Pag mingwit kami dito kami, tingnan natin ngayon kung may makuha ba tayong ibis dito. Okay, pwesto tayo dito ngayon. Okay, aakyat tayo. Sana may isda dito. Ay. Okay, tabi. Kamalaglag tayo dito hirapan, matanda na hindi katulad noon na masyadong malakas. Ngayon wala na. Akyat. Okay, taas na tayo. Nakapatong na tayo. Okay, kapatong na tayo dito. Ano ba? Okay, nakapatong na tayo dito sa taas. Okay, andyan. Tingnan natin kung may makuha ba tayong ibis nito. Ito ang pisto namin noon. Isa sa mga pisto namin to.
Ah. Okay, dito. Ito ang Bakhawan. Pagatpatan. Pagatpatan pangalan nito. Ito ang aming pamingwitan noon. Saka ito sa labas, diyan kami manginhas. Diyan kami manginhas pag maliit ang pag lumiit ang dagat. Pero ngayon hindi pwede kasi may dagat pa. Mamaya wala na yan. Parang lupa na yan tingnan. Okay, dito tayo pisto tayo muna dito pag mamingwi tayo ng ibis. Okay. Okay. Okay, ito. Tingnan nyo, kuha na. Kita nyo. Mayroon na bang kita nyo? Ito, isda. Itong ibis. May kita ba nyo? Okay, yung huli ko. Ito na. Kahuli na ko isda. Galing dito. Ito, pisto ko ngayon. Tingnan natin mamaya kung lumawi bang kuha ko. Okay, dito tayo. Ito ang pisto namin noon. Yung maliit pa kami. Hindi maliit. Yung mga single pa kami. Teenager pa kami noon. Dito kami. Magdala kaming tuba, bahaw, kahit ano lang, kamuti, saging, kung sa ano-ano lang aming mabaon dito. Itong pisto namin, tingnan natin. Daming ibis day. Kukuha na kung marami-rami. Okay, tingnan natin sa ilalim. Pakilaw na tayo nito ron. Ngayon, tamis to. Kanin. Okay. Huli tayo. Tingnan nyo tingnan nyo. Tingnan yung maigi. Tingnan yung mabuti. Ito siya. Meron pa ba? Tingnan yung mabuti. Okay. Tingnan. Okay. Meron. Tingnan nyo. Ito. Paano pa? Pesko pa talaga tingnan nyo. Ito ang ibis. Kita nyo kung anong ibis. Kita nyo kung ano yan. Ito. Sikreto namin noon. Ganito kami noon. Mga guwaps. Ibis to ibis. May baon kaming kuha tayo dito. Isa. May baon kaming bahaw. Ito ibis to ibis. Kita nyo ibis. Yung kuha ko. Dito dami. Okay, ganito may suka kaming dala at saka asin, sili. Ito ganituhin lang namin to. Ganituhin lang labas to pwede na ito ulamin agad. Kilawin at sausaw ng suka kung mayroong dalang suka, saka may bahaw dito. Ayos na ito. Kita nyo ito ano na kamis. Tapos galing sa dagat, maligo maligo tayo bago uwi. Ligo presko ang katawan pagkatapos ng kikilaw. Okay, ligo muna. Okay. Ito, ligo. Hoy. Ligo. Ligo.